Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Ipagpatuloy mo ba ang mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa huwag kang maghintay pa, ngayon mo'y gagawin. Sapagkat di ko batid kung anong lamang bukas para sa'yo. Kaya't ngayon mo na, ngayon sa kanyang buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos walang hanggan. Kaya ngayon ang panahon, harap mo ng katutuhan. Diyos na parang may buhay na walang hanggan. Sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di ko batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay ko. Una pa, ngayon'y gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di ko batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya. Kaya't ihandog mo na